Sa kauna-unahang pagkakataon, ating masasaksihan ang pagtitipon ng mga magagaling at bibong estudyante sa siyensya at teknolohiya. Ano-ano nga ba ang hinanda ng Philippine Society of Youth Science Clubs o PSYSC para sa taunang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp 2018? Sa temang Configure, Hustle, Thrive, Survive, alamin kung bakit isinusulong ngayong taon ang human kinetics at physical activities sa kanilang summer camp. Halina't manood dito lang sa DOSTv Science for the People. Alright, Dr. Mena, kwentuhan niyo muna kami paano ba nagsimula at kailan na-establish ang PSYSC? Okay, ang PSYSC ay nagsimula noong 1976. This was organized by 25 participants in the National Science Fair na noon ay sponsored by the National Science Development Board. National Science Development Board eventually became DOST. Oo. Noong time na yon, this was under the auspices of the Science Foundation of the Philippines. So noong pa man, DOST ang major partner ng Philippine Society of Youth Science Clubs. And as I mentioned, 25 participants in the previous National Science Fair came together in the first ever National Science Camp, again sponsored by NSDB sa UP Los Baños. At doon siya na-organize. I was lucky to be one of the members of the 25 organizers noong 1976. Alright, so napakatagal ng panahon. Imagine parang 4 decades na ang tumatakbo, na tumatakbo itong organization na ito or department na maituturing na din kung tutuusin, di ba sir? Yes. Dahil parang naging anak siya. That's correct. So, gaano ka-active? Kasi ngayon, nakikita natin, iba't ibang mga schools yung nagiging kalahok natin. Yes. Ang idea talaga is ang nagiging miyembro nitong Philippine Society of Youth Science Clubs ay mga science clubs sa various high schools. Noong kapanahunan ko, high schools lang ang involved. Okay. Ngayon, pati mga elementary schools, at pati yung mga estudyante sa college na involved na rin siya. Previously talaga, limited lang siya sa high school participation. Pero yung camp, sir, yung science camp, gaano ka-regular? Yung science camp, sabi nga nung nasabi ko nun, Science Foundation ang nag-organize sa kanya before. Pero nagkaroon ng panahon na hindi na siya naging part ng trust ng NSDB at saka nawala na nga yung Science Foundation, naging STI. So doon naging private organization ang PSYSC and major supporter na lang ang DOST, unlike noon na under talaga ng DOST umbrella yung PSYSC. Pero sino yung mga partners natin dito? Sabihin, collaboration with other agency na rin. Department of Education is a big participant kasi yung ating mga schools are under the Department of Education. Pero from a moral and financial, DOST talaga ang primary supporter natin noong una pa man. Okay. And this time, nandito po tayo ngayon sa Davao at syempre, meron tayong bagong tema. This year is about human kinetics. Yes. How our body works, and kasama na rin yung kung paano natin pangangalagaan yung ating katawan. Bakit itong theme natin for this year? Kasi nga, ang objective talaga ng PSYSC
is to increase public awareness of science, technology, and the environment. At kasama yung ating pangangatawan doon. Now, 2 years ago, as I mentioned, dito rin natin ginawa yon. Yun, natatandaan ko pa yung theme noon, which was about sonics or sound. Okay. Now, pati yung problema natin sa pandinig, meron tayong mga kinuhang mga resource person at meron din tayong resource person sa physics para maintindihan kung paano ba nagpo-propagate yung sound. So this year, it's all about the human body ang ating tema. Pero bakit dito sa Davao ginagawa? Every year, iniikot talaga natin yung ating science camp. Mostly, we try to interchange between Luzon and the Visayas region para ma-increase natin yung participation. Kasi kung doon tayo sa Luzon, medyo nahihirapan magpunta yung mga taga Visayas at Mindanao. So last year, sa Lucena siya. So this year, ang hinanap talaga naming venue ay dito sa Visayas at Mindanao. Now, one of the difficulties that we're having is kakaunti na yung lugar na nakakapag-host ng maraming kabataan. For example, this year, mukhang aabot tayo sa mahigit 1,600 participants. 1,600? Yes. Ang dami. Oo. And it's Super estudyante lang yun or kasama ng mga teachers? So, and it's not easy to find a venue. And this venue here at De Leon is one of those that can cater to such a large large crowd. So ano yung mga activities na nakapaloob ngayon, sir? For this year, of course, meron tayong mga lectures, meron tayong mga activities, na participative yung mga bata with respect to our theme. And then, nandun pa rin naman yung traditional na Pasa Fest. That's an evening for the teachers na yung ating mga teachers from various provinces and regions, nagdadala sila ng kanilang mga produkto at dinidisplay nila. And, of course, acquaintance night for the participants. At ang isang pinakatitignan ng ating mga participants ay yung entertainment night, kung saan ang bawat mga eskwelahan ay nag-prepare ng kanilang presentation. So, first time ninyo dito, so mapatitignan nyo kung, makikita nyo kung gaano ba ka-creative yung ating mga estudyante in terms of the presentations that they will prepare. Yung presentation ba nila, meron pa rin touch of science or parang innovation andun pa rin yun. din? Oo, kasama yun doon. And they mix it with arts and dance. So yun ang maganda. And napaka-intense ng mga bata kung mapapanood nyo sila. Ayun, dapat nating abangan yan. Yes. So ano yung inaasahan nating outcome nitong ganitong klase ng mga event and activities? Of course, this activity is organized to support yung ating objective. Gusto natin na yung mga bata, mamulat sila sa science, technology, and environment. Gusto natin na mas dumami ang mga kabataan, lalo na itong mga high school, na magpunta sa kurso na related to science and technology. Kasi hanggang ngayon, kulang pa rin yung ating number of scientists and engineers para makatulong sa industrialization at sa economic improvement ng ating bayan. Kasi nga kahit si Secretary Boy de la Peña, palagi niyang itinutulak na madagdagan ang ating community with respect to practitioners in science and technology. Sa ngayon, sir, gaano na karami yung mga schools and clubs na members ng PSYSC? For this year, I think we are looking at more than 600 schools. More than 600? Oo, and ang target namin is makaabot tayo ng 1,000. Kayang-kaya na ma-accommodate yun. At ma-monitor, sir, syempre. I think dito kayo makakatulong. Kasi one of the difficulties we have is to reach out to the schools, and with your participation and your support, mapapublicize natin itong mga activities na to. Huwag kayong mag-alala, sir. Nandito kami to support you all the way. Thank you very much. Syempre, di ba? And then, paano po ba ang requirements? Meron ba tayong mga criteria para maging member? Wala naman. Basta Science Club? Basta Science Club. We have a website, and there is a minimal annual fee of less than 100 pesos. At marami silang nakukuhang mga benefits. Matutulungan sila kung paano mag-improve yung kanilang organization,
kung paano mag-set up ng experiments, kung paano magsulat ng proposals, at of course, lahat yung activities na kamukha nito ng PSYSC, kasama sila. Alright. Meron kayong mga gusto pang ipahatid din sa ating po mga taga-subaybay, sir? PSYSC has been here for 41 years, more than 41 years, and we continue to push for our objective in terms of increasing understanding of science, technology, and the environment among our children. These children will become our future leaders, and the more they are educated in the sciences, the more they can help us and our government and DOST as well in pushing for the industrialization of the country. Thank you so much. Maraming salamat And congratulations. din. Thank you. Missed an episode? Want to try Pinoy recipe? Or check today's weather? Or perhaps just be amazed at events, people, and places of science, technology, and innovation. Get them all here via the DOSTv app. Just download the app and you'll see the shows anytime, anywhere. Don't be left behind. Be updated and watch DOSTv. DOSTv app. Now available on Google Play. At ngayon naman mga kasama po natin, National Executive Council President Kent Elman Cadalin. Magandang araw, Kent. Magandang araw din po, ma'am. Ay, hello. Ayan, syempre kita-kita namin na super busy ka and super busy yung inyong team. Paano yung preparation nyo for this event? So our preparation for this event po lasts for 7 months. We started since January in preparing for this event because we aim this to be the best camp ever. At bakit Davao napili ninyo? Davao po napili namin because for the past years, doon po kami sa Luzon and Visayas. So we aim to be closer to our Mindanao affiliates naman po. That's why we hold it in Davao City. So, ikaw president na ng National Executive Council for 2 years, tama ba? 2 years po yung term ko. I started last August 2017. So next month, I will be having 1 year as an NC. Ayun. So, paano mo na sisigurado na, syempre, every year merong bago dun sa event and then bago dun sa mga activities na kinakonduct ninyo? So our main crusade po for the National Executive Council is to achieve the future we want for PSYSC. So in every effort, in every endeavor of our council, we aim that the PSYSC we know will get close to its potential as an organization. So for this year's camp po, our main target was to improve the participation count of our event. So we had different strategies on how to raise more participants for our event. So for this year, it was very effective because we reached around 1,650 participants, the biggest since its inception Hindi po. pa kayo na-pressure no na ganun karami yung participants ninyo? Sobrang pressured po to deliver the best kasi kailangan Yes. tatpatan po namin yung quantity ng quality. Tama. Yes po. At mainly, yung mga participants nanggaling ng Mindanao ba? Actually, marami po kaming participants ngayon from Mindanao, marami din from Visayas and Luzon. But ngayon, since we're closer to our Mindanao affiliates, yan, mas marami po sila ngayon. So, paano kayo nag-come up dun sa inyong tema for this year na configure, hustle, thrive, survive? Yan. So, ang theme po namin for this year is, ang topic po namin for this year is human kinetics. So, this year kasi, first time po namin mag-hold ng science camp for our senior high affiliates. Okay. Kasi for the past years, puro lang po kami sa junior high na participants. So we aim to have a topic po na not that simple but not that complex for the senior high school. Kasi iba na po sila ng iba na sila ng curriculum. So kailangan po talaga mag-offer kami ng fresh and bold na topic for them. So we thought of human kinetics because ang dami pang hindi natin nalalaman about our own selves, about us as humans. So hopefully for this year's camp, mas ma-elucidate yon ng ating mga speaker. Ano yung gusto mong i-point out dun sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin? Kung ano at gaano kahalaga itong PSYSC and then meron tayong mga kinakonduct na ganitong science camp. Yes, so PSYSC does these science camps and all our activities because we believe that of our thrust, and our thrust is the public understanding of science, technology, and environment, or PUSTE. And this PUSTE, we aim that malaman po nating lahat na yung science, hindi siya limited lang sa classrooms, hindi siya limited sa on how it is taught
it is actually how it is applied to our society. Kaya we are very thankful for all our partners, especially DOSTv din, because we believe in the same thing, that science should be for the people. Baka meron ka pang gustong ipahatid sa lahat ng nanonood sa atin. Yan, so, maisip mo. Sa lahat po ng nanonood ng DOSTv, thank you very much for supporting science and our activities like this. Kasi it is through these programs, it is through these events that we inspire kids, we inspire more youth to learn more about science and appreciate them. And at the same time, etong mga inspiration ang nagagawa nila little by little, nag-a-add up to ng national development ng country natin. Thank you so much, Kent, and Thank you very much, congratulations. Alright, nakasama po natin mga kaibigan, National Executive Council President Kent Elman Cadalid. Alright, ma'am, bilang director ng Camp 2018, paano ba yung naging preparasyon ninyo para sa event na ito? Bilang director, it took us around mga 7 to 8 months po ng preparation. Simula, Almost 1 year. simula mga conceptualization pa lang, kung anong gusto naming makita, maging, dapat maging overall picture ng magiging camp, hanggang sa pag-produce ng mga production po ng mga stage design, Yes. workshops, everything, yung pag-call ng mga guests, and yung mga kahit pag-cargo po, since we are Manila-based, so pina-cargo pa namin lahat ng materials to Davao until now, pagdating sa venue, pagsa-set up. So lahat ng participants yun, syempre, cargo nyo rin at Yes, responsibility nyo rin, di ba ma'am? Oo, lahat yun, inaisa-isa ninyo at syempre, siguraduhin natin na makakarating sila ng payapa dito, Yes di ba ganun po. yun? And then compared last year, ang napili ninyo ay Davao ngayon. Bakit? Yes. Kasi pinili namin siya kasi strategic ang placement niya. Kasi most of our affiliates, taga Mindanao, Visayas. So, it's cheaper din po yung mga flights niyan para pagpunta nila dito. And para dalhin talaga namin ang camp sa kanila. So ilan yung inasa nating participants for this year? Ang mga nag-pre-register po ngayon ay mga 1,650 po na participants. Kanina kinuwento nyo kung paano yung nagiging preparasyon ninyo, di ba? Yes. Although yearly naman itong ginagawa, meron pa rin bang difference yung tatakbuhin ng camp ngayon? Madami, especially since this is the biggest camp ever. So, Okay. for yung record namin was back in 2014 pa, 1,600 na participants. Ngayon, 1,650. So, kailangan talaga natin mag-prepare in terms of yung accommodate ng venue and yung sa mga pag-prepare ng mga replicates, and to make sure talaga na every participant talaga ay maka-enjoy sa camp. So mostly, ang mga participants, mga students galing ng Visayas, Mindanao. Yes. Pero Manila, mga ilang percentage? Marami din pong mga taga Manila. May mga schools tayo from Ilocos, from mga Pangasinan pa, Okay. ganyan. Lilipad talaga sila dito. Around mga 20% siguro, mga Luzon. Ayun. At ngayong pong Camp 2018, ang tema ninyo ay Configure, Puzzle, Thrive, Survive. So Yeah. bakit parang human kinetics or let's get physical ang tema ng celebration? Ang napansin po kasi namin ngayon, sa generation ngayon, is more on nag-full focus na sila sa mga gadgets, technology, and everything. Kaya gusto ko sana namin mag-focus na sa human aspect na gumalaw talaga tayo and maging active, ganyan, physical. So may mga workshop na para doon talaga. Pero this time po, we're looking at the science aspect of movement. So, how we get yung energy po, yung from the food we intake, yung how we get the energy, how we utilize that, yung mga physical stuff na for biomechanics. Okay. ganyan. And then meron kayong mga topics or lecture proper Ayun. na bioenergetics,
and biomechanics at ergonomics. So bakit Ayan. ito yung mga dapat natin tutukan at bigyan ng pansin? So, nagsimula tayo sa bioenergetics, how we obtain energy po from Okay. the food we intake and how we utilize that. So, yan po ang bioenergetics. And then, sa biomechanics naman is how we apply yung physical aspect po ng motion, ganyan. How we use the energy po para makamove, ganyan. And then, yung sa ergonomics naman is how the objects around us help us to move better, ganyan. Ayun, baka meron pa kayong mensahe, ma'am, at ano pa yung mga dapat nilang abangan dito sa Camp 2018? This camp, we will tackle yung iba-ibang aspects ng science in human movements. Pero kaya namin to pinili is hindi lang siya puro science but also yung paggagalaw ng mga tao, ganyan. So kung feel mo na hindi ka sobrang magaling or like hindi mo sobrang gusto ang science, may mga activities pa rin naman na para ma-deepen ang understanding ng science. And sa mga future na gustong sumali sa this test, pwede rin naman pong just like our Facebook page at facebook.com/PSYSC or facebook.com/PSYSC.nistest. Yun lang. Alright, thank you so much, ma'am, and congratulations Thank po. you. Good morning, Sir Jel. Good morning din po sa lahat ng taga-subaybay ng DOSTv. Dalawang low pressure area ang ating binabantayan. Yung isa nasa Pacific Ocean, nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. At yung pangalawang low pressure area, nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong low pressure area nasa layong 1,280 kilometers, silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. At yung pangalawang low pressure area nasa labas ng PAR, nasa layong 615 kilometers west ng Subic, Zambales. Itong dalawang low pressure area ay may posibilidad na maging bagyo. Kasalukuyan, wala pang direktang epekto ang dalawang low pressure area sa bansa. Itong bagyo na may international name Shanshan ay nasa layong 2,596 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. At nakitang-kita naman, napakalayo itong typhoon at hindi ito makakapekto sa ating bansa. Itong habagat ang patuloy na nakakapekto sa Southern Luzon at Visayas. At dahil sa habagat, itong habagat ay nahatak mismo ng dalawang low pressure area. At dahil dito, itong Bataan, Zambales, yung Mimaropa, at yung Cavite, Batangas ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala, ang nalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila ay magiging maganda panahon maliban sa mga isolated na pag-ulan dulot ng thunderstorm. Sa Metro Manila, inasahan po natin ang agwat ng temperatura ay mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Legazpi, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa City, 24 hanggang 30 degrees Celsius. Tagaytay City, 21 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Baguio City, 16 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Tuguegarao City, napakainit na panahon na inaasahan po natin, aabot ng 34 degrees Celsius. Sa Lawag City naman, ay kasing init na panahon sa Metro Manila, 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, itong Western Visayas dahil sa epekto ng habagat ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. At yung nalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao ay maganda panahon inaasahan natin maliban sa mga isolated na pag-ulan. Sa Iloilo City dahil sa maulap na kalangitan, ang agwat ng temperatura inaasahan natin ay mula 24 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Metro Cebu, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Din naman sa Mindanao, itong Zamboanga City, 24 hanggang 33 degrees Celsius. At kasing init na panahon na inaasahan natin sa Davao City, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Ganoon din sa Cagayan de Oro City, 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa susunod 3 araw, bukas maganda panahon inaasahan natin
At pagdating ng Miyerkules at Huwebes, maging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan dahil sa inaasahan natin ang epekto ng habagat. At sa Baguio City ay patuloy magiging magandang panahon bukas at sa Miyerkules at magiging maulap na kalangitan pagdating ng Huwebes dahil pa rin sa epekto ng habagat. Sa Legazpi City, patuloy magiging magandang panahon bukas at ganyan din sa Miyerkules, maliban lamang po sa Huwebes. Sa Metro Cebu, patuloy magiging magandang panahon sa susunod 3 araw, maliban sa mga isolated na pag-ulan. At sa Metro Davao, patuloy maging mainit na panahon na inaasahan natin, maliban sa mga pulupulong pag-ulan dulot ng thunderstorm storm. At kanina pong 5:40 ng umaga ay ang araw ay sumikat at mamayang hapon inaasahan po natin ang araw lubog sa ganap na 6:23 ng hapon. Para sa mga karagdagang update at sa mga binabantayan nating lalong low pressure area, ay sunod po kami sa aming official social media account at bisitahin po laging ang aming bagong Pag-asa website. Ito yung bagong.pag-asa.dosd.gov.ph. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSMBFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. 47 years nang naghahatid ng magagandang programa ang PSYSC. At sa loob ng mga taong ito, hindi nila tayo binigo bilang alagad ng agham sa pagpapalaganap ng siyensya sa bawat Pilipino. Dito sa Camp 2018, magkakaroon ng pagkakataon ang bawat estudyante at guro na ibahagi ang kanilang talento at ideya para mas lalo pa itong makilala at mabigyang pansin. Bukas, abangan pa ang mga nakahandang programa ng PSYSC tulad ng school quiz competition, banner making, lectures at field trip. Mula sa De Leonor Inland Resort and Adventure Park sa Davao City. Ako po si Jel Miranda. Laging tumutok dito sa DOSTv Science for the People.